Okay, ito yung loob ng Alfredo's ngayon. Ito yung mga nagbago. Marami nga nagbago. So, okay guys, ito yung kanilang slide. Madilim. So, dito yung mga bilas-bilas nila. Yan na yun, Ren? Ay, wow. Ay, masikip, no? Okay. Dalawa lang. Sa paran, no? Okay. Tapos, hindi nga kaya. Laki lang ng room na parang isa. Ay, oo. Wow. Pang mayaman, no? So, ito. Ito yung parang. Ano na pala kwarto? CR naman yan, no? Kasi laki lang ng parang yung isang kwarto niya. Malaki lang ng kwarto. Okay. Hindi ko lang kung anong klaseng manok to. Or ibon. What kind of bird is this? African birds. Ito. Okay. Hindi siya makita sa loob. Ito mga pugo. Mga pugo. Tapos ano masasabi mo, my friend? West African crown crane. Ano masasabi mo, ha? Wala kang masasabi? Ano sasabihin mo? Dali. Mag-say hi ka sa aking vlog. Dali. Say hi. Ayun. Ang ganda naman ang crown mo, no? Crown crane. Okay. O, sige na. Bye-bye na. Bye-bye. Goodbye. Sama ka. Uwi ka sa bahay. Sige na, bye-bye. Bye! Hello, Kwago. Nantok yata, Kwago. Hindi makita. At ito naman si si Paul Peacock. Ang ganda niya kaso. Hindi siya makuha na maayos. Tabutan lang ng mata. At ayun naman si Squirrel. Squirrel! Squirrel! Where are you? Ayun o. Hello! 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 Anong kinakain mo dyan, ha? Tingin naman ako ng birdseed. Tingin ako ng sunflower. Ay. Doon sa dulo. Sa dulo, sa kabila. Ay, sa Eric kasi Bursoto. Ay, nako. Peacock. Peacock. Hello, Peacock. Antok si Peacock. Antok si Peacock. Ayun. Ahas ka talaga. Oh. Kahit na ahas pa rin siya. Ahas pa rin siya. Baka ahasin ako. Hindi siya gusto. Pag maluto, nilalak mo na.
Baka pagkalapas. Kiss mo nga. Halika. Fuck you, natutulog ako. Kailangan ubusin yung uso. Sige, oy, yung ano sa pambilas na lang. Yung kanila, yung ano? Sa entrance daw yun. Entrance yun. Sige kuya, salamat. Ano naman po mga Mga aquarium yun dyan, mga fish. fish? Hello, fish. Hi, fish. Ito, ano tawag sa ano? Mga koi? Koi fish. Wala na naman, yan lang. Wala ka na ano na aquarium. Ito yung kanilang rappel, tsaka zipline. Wall climbing ngayon. Ay, madilim. Hindi makita. Ilang feet kaya ang taas nito? Oh, 350. Mag-rappel ka pa. Galing ka sa taas, pababa. Yan ang rappel. Zipline. At ayun naman yung zipline. Right. Pero pagdating pa lang sa gitna, wala na akong buhay. Bakit? Nervous ka na? Mataas. Ano ba? Dalawa ba? Dalawa yan. Papunta Isa pabalik. mababa, isa mataas? Pareho lang ang presyo? Papunta pabalik. Mababa na yung pabalik. Kung ayaw mo na yung buhay mo, pwede rin tumalon. No? Ayan guys. Ito yung... Ay, napabis ko na kayo nakamanta. Okay. Kumaliwa sila dyan. Wala to. Parang secret garden, Loren. Ang ganda. Dito kami dati nila Tio Jaime. Diyan sa una dyan, oh. Hindi. Kung tayo na ng halabasan, pwede dito. Uwa. Di ba? Kahit isang ano lang. Pero, wow. Ang ganda naman yan, no? Ano yan, bros? Uwi na tayo? Itong mga rooms na to. Okay. So, ibig sabihin, check natin na. With aircon. Tapos may CR. Ayan, wow. Pwede. So, isa. Ito yung pinaka salo-salo together. Dito pwede magsalo-salo. Tapos dalawa. Room 3. Ay. Talikuran lang. At ito naman ang room 2. So, ibig sabihin, ayan po. Room 3, room 4. Yan si kitchen. Silip na ito. Ba't walang ilaw dito? Wala sa ilaw. Baka. Okay. Maluwang-luwang din siya. Okay. Ito yung view dito sa baba. Ayun yung mga po.
Lagusan. Nandito ako sa room 3. Ano? Ito. 8,000 to. Yan, ano na. Okay.